Okay, napunta sa atong channel karon. So naday ko i-share na indicator, no? Kanina indicator is kitawag niya nila ni Ogon Heikin Ashi. So kanina nakita kani mga candlestick mo ni Heikin Ashi. So ang candlestick akong gitanggal, gihimo na ko og line chart. Kung tanggalon ako nila indicator, so mao ni na candlestick, gihimo na og line chart. Nganong gihimo mo na ko na siya line chart, na gihimo na ko siya line chart kay para ma-insert na ko ang Heikin Ashi na indicator. Tara, ito okay, tama na niya itong Heikin Ashi. So nganong kanimo na akong gigamit imbis na nice ng candlestick, so kani akong gigamit, no, kay nice mo siya kay mutabang po siya hatag og signal na nakay candlestick, napakay mo signal, di ba? So okay kay siya, nindot kay siya ipares, labi na ipares aning ko ano kani ato ang box bitaw, kalimot mo sa tawag ani, gilisan yun ako ni pangana ko ano Easy Money mo siguro nara Easy Money, pero kalimot ko sa original na pangalan na indicator. So okay, start na tayo sa ano paggamit ng Heikin Ashi. So kaning Heikin Ashi, simple ra kay ang iyang ko ano, once na mag-change siya color, signal na siya. So kani ang pula, kaning pula na color, kaning mga pula kibali na candlestick, pasabot na pababa siya. Ang kana pong itom is pasaka siya. So kano sa amang kakagkuan mag-buy, so nata sa 4 hours time frame. So 4 hours time frame ta, kay ang gamit aning Heikin Ashi is para mag-analyze so kuan mag-analyze sa trend or sa market. So sa 4 hours ko kay para mas nice man mag-analyze sa higher time frame, no. So diri pula siya, yan, i-change na siya og color which is itom. So diri pa lang pwede na ka mo buy. So diri pwede na ka mo buy, tapos ni signal pa gyud ning kuan kaning box with arrow, ni signal pa gyud siya buy. So pasaka gyud siya, no, naday ta sa CAD GPY karon, so pasaka gyud na siya. So adto din ka sa kuan sa mga lower time frame, mulat kag mga signal. So dari ato siya ni signal, no, tawo na ta dyan siya na oras, dyan na 2020 0421 16. Asa lang ito. So dirito siya nun, diri siya ni signal. Okay, kaya. So kung naka-buy ta diri so nindot na kina siya na signal, no, nindot na kina na entry kay ngano pila na ka itom ang ni lugwa. So okay na kay na siya, sure na gina siya na mataas, plus ni signal pag yun aning blue, pwede ta na mag-buy. Pila na ka pips, taas kayo na. So
nindot siya na kung ano, nindot siya na indicator niya, simple na kay siya analyzon. So una lang nimo baton dito ka sa 4 hours, tanawon nimo kung mag-change na ba siya color. So dili jud ka magkuano, dili ka magbay kung ang color puros pula, ayaw gyud bay. Di po ka mag-seal kung ang color puros itom. So maghulat ka na mo-change siya color. Example kani fixed signal, kung di mo ginamalikayan mga fixed signal kana ni pula siya, so mag-seal ka. Ando ni baba magid po na siya gid, pero kana na candlestick, kanina candlestick dagan na kay nahitaboan ni sa lower time frame no. So sa lower time frame man puta mag-entry, so safe ra gyapon na mga fixed signal. Kani change color gikan sa kaning pula, change color siya, so pwede ta magbayad diri hold nimo okay kaya no. Hindot siya nakuan. Kung i-compare mo gud nimo siya sa kanang traditional na candlestick, ato ning tanggalon na. Napunta rin. Ito na i-compare sa traditional na candlestick na. Parehan eh. So kung nadiri tanaw nimo, so pamingin nimo mong baba pag ina. So ni signal siya dari blue, ni signal siya buy. So buy ka dari kaabot diri ni baba siya, so mag-sell na pug ka kay abi nimo pad kay kusog kay momentum pababa kanang murag matintal bitaw kay syempre tungod sa candlestick, tungod sa gipakita sa candlestick di matintal ka. Mao tong ang akong gibuhat katong Heikin Ashi akong gamit, kay katong Heikin Ashi di gito siya mo change yung color once na dili mahuman ang isa ka candlestick. So for example kung kani itom man tong pasaka itom, so di na siya mo pula, minsan pag nibaba na siya di na siya mo pula hanto sa di na mo mahumana na candlestick. Kani kay mo pula man din ang siya, minsan pag wa panahuman misa kayo mo baba lang na siya, mo pula naman din na siya. So murag makakuan siya ba depende na po na sa inyo kung makakontrol mo, pero sa ako mo go dali ra kay kumatintalo mo ingani mo nang nilisan ang siya Heikin Ashi. Kay sa Heikin Ashi practice po nimong pasensya ba, kay dili ka magdali-dali, kay syempre mag-base man ka atong color sa yung candlestick kanani mo na awa pa siya ni-change, so okay ra. So ma-practice po nimo imong pasensya. So mo nang Heikin Ashi na lang ang akong gigamit. So katong pula kani pagbalhin ani diri itom ra gyud na siya, itom ana mo makita ra na nimo na pula kung mahumanaan ang candlestick. So so mo na kanindot sa iya dili ka makuan ba. So pagtan-aw nimo na pula gyud siya syempre nakahumanaan ko ang candlestick, so adisir ka magkuan, adisir ka mag-entry kung unsay gusto nimo mahitabo, gusto ka mag-sale, so adisir ka mag-entry, di ba? Dili pareha nga to maka-entry na ka nya mukalit ra daig saka, so lain kay mo sakit kay sa put. So kani pero dili lang puta mag-base sa iyang pag-change color no, kinahanglan gyud natog support ng mga indicator. Tara ni kaning box ang signal po siya by signal si Excel pula no simple ra kasi gamiton kanin signal ubay nya hindot pagid kay ni labi nagnapog kay indicator na support and resistance no. Example kani support and resistance niya, so wala pa kibali ni nahitabuha, ayaw lang sa ninyo kuan. Pagtan-aw niyo diri signal siya buy nya nasa sa iyang support, then change yung color, di grabe ka kusugin na signal no, so buy ka na kayo. So diri nasa sa iyang resistance, signal siya sell, ni change siya color, kusugin na signal yana yan ni breakout pag yun pila ka support yung gi breakout 1, 2, 3
break out. No, grabe ka kusog kayo. So mo nang okihan jud ko sa iya. Kay mo kuan siya sa ako ang mga previous na indicator ba kana mo kita kana mo gana pud siya ba kana mo participate sa tawagan na basta kana mo brag mo sabay pud siya ba kung signal akong katong mga previous na indicator para ning box o katong mga support and resistance mao pud siya pud kanang brag mo kuan din siya ba dili pare sa uban indicator na maglahi-lahi bitaw signal og bayang isa ang isa pa signal og sales lain kayo. So, i-share lang na ako, no? So, dali ra siya buhaton kag mag-change color. So, mo na siya ang buy signal or sell signal. Kumbaga, signal na siya para mo entry na ka ana, no? Ato din ka sa kuan sa lower time frame para mangita ka og mga good entry. So, ana lang no, ingana lang siya kadali, no? Change color lang ang iyahang concept. Red to black, black to red. So, dili din siya ako ang default ani, dili black, white ang default ani. Ako lang giilisan kaya nga akong background mo gid white man yun. So, kato lang sa karon dagang salamat.